Ang Antique ay isa sa pinakamagandang lugar sa Pilipinas. Isa rin ito sa may pinakamagandang pasyalan at maraming tourist spot. Isa rin po ang Antique sa maunlad na lugar sa bansa natin dahil sa maraming bagay. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Elvis. Nais ko pong itago ang aking tunay na pagkakakilanlan dahil po masyadong pribadong tao po ako. Habang nakikinig po ako ng musika sa YouTube, ay napadaan po ako sa inyong channel. Nainganyo din po ako na magbahagi po ng aking kwento. Kuya Bari, ang kwentong aking ibabahagi po ay kwento ng aking Lolo Bitoy nung siya po ay nabubuhay pa. Madalas niya itong ikwento kapag bilog po ang buwan. Iba kasi ang mga matatanda noong mga panahong iyon. Mahaba ang kanilang mga buhay dahil malusog ang kanilang pangangatawan. Siya nga po pala, nangyari ang kwentong ito taong 1943 pa, kung saan si Lolo po ay 20 anyos pa lamang. Anak si Lolo ng isang magsasaka sa bayan po ng Antique. Kaya naman batak na batak ang kanyang katawan dahil sanay siyang magtrabaho sa sakahan. Hindi naman po sa pagmamayabang, Kuya Bari, pero si Lolo ko po ay napakagandang lalaki nung kanyang kapanahunan at namana po ito ng aming lahi. Anak kasi si Lolo ng mag-asawang Espanyol at naulila po siya sa magulang sa Espanya noon. Inampun siya ng kanyang kinikilalang mga magulang na Pilipino at dinala po siya dito sa Pilipinas para dito na sila mamuhay. Kaya naman, kilala si Lolo noon sa kanilang bayan na hindi ko na lamang po babanggitin. Basta po, parte pa rin ito ng Antique. Habang nagtatrabaho si Lolo sa sakahan, tinawag siya ng kanyang kaibigan na itatago ko na lang po sa pangalang Udlot at Karding. Inanyayahan nila si Lolo na magtungo sa bayan para manood ng sayawan sa nalalapit nilang piyesta noon. Dahil nga hindi naman sanay si Lolo sa mga gala ay tumanggi siya at sinabing sa susunod na lamang siya sasama. Ngunit sinabi ng kanyang ama na mainam na makihalubilo si Lolo sa mga kaedad niya nang siya ay magkaroon naman ng maraming kaibigan. Sinabi naman ni Lolo na sapat na si Karding at Udlot na kanyang kaibigan. Ngunit mariin na sinabi ng kanyang ama na siya ay magliwaliw. Huwag daw ubusin ni Lolo ang kanyang oras sa sakahan. Maglaan din daw siya ng oras para sa kanyang sarili. Sa madalit salita, wala pong nagawa si Lolo kung hindi ang sumama sa kanyang mga kaibigan. Kinagabihan, masayang-masayang nagtungo si Lolo at ang kanyang mga kaibigan sa sayawan. Medyo masakit pa nga ang ulo niya dahil hindi naman siya sanay sa ingay at maraming tao. Idagdag pa ang mga ilaw na masakit sa kanyang mga mata. Inaya siya ni Karding at Udlot na sumayaw, ngunit sinabi niyang sila na lamang muna ang sumayaw at medyo nahihilo pa raw siya. Dahil doon ay pinagtawanan siya ng dalawa bago umalis at nagsasayaw na. Tahimik lamang na nakaupo si Lolo nang may natumbang babae sa kanyang harapan. Agad niyang dinaluhan ito at tinulungan itong tumayo. Kinumusta pa nga ni Lolo na sinagot naman itong maayos lamang siya. Tinanong siya ni Lolo kung ano ang nangyari sa kanya. Wika naman ng babae na nahihilo lamang siya sapagkat hindi naman siya sanay sa ganoong okasyon. Sinabi rin ni Lolo, pareho pala sila ng pakiramdam at pareho silang nagtawanan. Niyaya si Lolo ng babaeng papangalanan ko na lamang pong Leia. Sinabi nitong mainam na sila'y lumabas na lamang at sa labas na lamang hintayin ang mga kasamahang nagsasayaw pa. Agad naman niyang sinang-ayunan at nagpa siya silang lumabas na lamang doon. Simula ng gabing iyon, Kuya Bari, naging mabuting magkaibigan sila Leia at si Lolo.
madalas na silang magkita, bagay na palagi nang tinutukso ni Udlot at Karding si Lolo na siya ay umiibig na. Hindi na lamang umimik si Lolo. Sa halip ay ipinagpatuloy na lamang ang kanyang ginagawa doon sa sakahan. Nasa ganoong silang tagpo nang biglang dumating ang ama ni Lolo at tinawag siya nito. Anito'y may bisita si Lolo na kanina pa daw naghahanap sa kanya. Tinukso-tukso pa nga siya ng dalawang kaibigan niya, bagay na pinagbabato niya ng mga putik ang mga ito. Ang bisita kasi niya ay walang iba kung hindi si Leia. Dali-dali siyang umahon at tumungo kaagad kay Leia na may daladalang basket. Napangiti naman ang dalaga sa kanya at sinabing dinahlan daw siya nito ng merienda. Tuwang-tuwa at nahihiyaman ay nagpasalamat si Lolo. Sabay pa nga silang napalingon nang sabihin ng dalawang kaibigan niya kung mauubos ba ni Lolo ang dalang merienda ni Leia. Natawa na lamang ang dalaga at tinawag niya ang dalawang kaibigan. Lumipas pa ang mga araw. Madalas nang magkita si Leia at si Lolo. Nagkapalagayan na din sila ng loob at mas naging malapit sila sa isa't isa. Kuya Bari, maganda po si Leia. Mahaba ang buhok nito't napakakinis po ng kanyang muka. Morena ang balat niya. Magandang-maganda po ang mata at ang kanyang mga ngipin ay talagang puting-puti. Matangos ang ilong at maganda po siyang ngumiti. Dumating na rin ang oras na inamin ni Lolo na siya ay may pagtingin kay Leia. Bagay naman na hindi tinanggihan ng dalaga sapagkat maging siya ay may pagtatangi din sa aking lolo. Sa madalit salita, nagkamabutihan silang dalawa at sila'y naging magnobyo. Masaya naman ang kanilang mga unang naging buwan. Madalas na dumadalaw si Lolo sa bahay nila Leia at si Leia naman ay formal na ring ipinakilala ni Lolo sa kanyang mga magulang. Hindi naman sila parehong nabigo na kuhanin ang basbas ng mga magulang sapagkat mabait naman at magalang si Lolo at ganun din po si Leia. Ngunit ika nga sa pag-ibig, hindi lahat ay puro saya. Hindi sa lahat ng panahon at oras palagi kang naglalakbay sa siyam na ulap at bahaghari. Dahil bawat kaligayahan ay may kaakibat na problema at iyon po ang nangyari sa relasyon ni Leia at ni Lolo nang dumating ang isang dayong dalaga sa bayang iyon ng Antique na papangalanan ko na lang po sa pangalang Rica. Nakilala ni Lolo si Rica sa palengke nang minsang namimili siya ng mga gulay at iba pang uulamin. Habang siya'y naglalakad, nabangga niya ito at nahulog ang mga daladalang gulay ni Rica. Agad naman siyang tinulungan ni Lolo. Likas kasi talaga sa kanya ang pagiging maginoo. Pagkaabot niya kay Rica ay agad naman na nagpasalamat ang dalaga sa kanya. Kuya Bari, maganda daw po si Rica. Masasabi mong kabaligtaran siya lahat ni Leia. Maputi ito, maiksi ang buhok, matangos ang ilong at medyo matapang ang kanyang mata. Ngunit hindi ito naging kabawasan ng kanyang kagandahan. Napapansin na ni Leia na tila ba nanlalamig sa kanya si Lolo. Hindi na daw ito madalas dumadalaw sa kanila at wala na rin itong oras. Pumunta si Leia sa bahay ni Lolo, ngunit ayon sa ama ni Lolo, akala niya ay kasama ni Leia ang lolo ko. Kaya nagpaalam siya at nagtungo sa sakahan, ngunit bigo pa rin siyang makita si Lolo na noon ay kanya ng kasintahan. Kinagabihan, kasama ni Rica si Lolo na nagtungo sa kanilang baryo. Hindi ko na po babanggitin kung anong baryo ito. Sa panahon ni Lolo, isa itong liblib na lugar na sakop pa rin ng Antique. Ani Rica ay dito sila nakatira malayo sa kabihasnan para malayo din daw sa gulo.
Sinilaban ng takot naman ang aking lolo sapagkat napakaliblib talaga po ng lugar, Kuya Bari. Lugar na kung may mangyari mang sa iyong masama ay wala ni isang makakarinig sa iyo. Habang naglalakad daw sila, naglalakbay na daw ang kilabot sa kaibuturan ni lolo. May parte sa kanyang utak na isang malaking pagkakamali ang sumama siya sa lugar na ito at tila ba nais na niyang pagsisihan. Mabagal naman ang paglalakad ni Rika. Nauuna ito sa kanya, ngunit kung ano-ano na ang kanyang iniisip na baka paglingon nito ay magbago ang mukha ng dalaga. Napapitlag pa siya nang lingunin siya ni Rika. Halos nahinto ang tibok ng kanyang puso sa tindi ng gulat nang lumingon ito. Napangiti pa ang dalaga at tinanong siya kung ayos lang ba siya, na agad naman niyang sinabi na ayos lang siya. Masaya pa ang dalagang sinabi kay lolo na matutuwa tiyak ang kanyang mga magulang kapag ka daw nakilala nila si lolo. Ang lolo ko naman ay pangisi-ngisi na lang habang ang kanyang kaba ay tila nakikipaghabulan sa kanyang hininga. Maya-maya'y napahinto siya nang mapahinto si Rika at sinabi ng dalaga na sila ay naririto na. Nakita pa niya ang isang karatula na may nakasulat na "Dayon sa amon nga baryo", na ang ibig sabihin ay tuloy kayo sa aming baryo. Napansin niyang kakaunti lamang ang mga kabahayan sa baryong ito. Sa wari niya'y may 10 kubo lamang ang naroroon. Nakahilera bawat kubo na may layong siguro 10 dipa kada bahay. Pagpasok pa lamang nila ay naglabasan na ang mga tao. Nakangiti ang mga ito habang nakatingin sa kanila. Napahigpit tuloy ang pagkakahawak ni lolo kay Rika dahil sa tindi ng kaba na kanyang nararamdaman. Hindi kasi normal para sa kanya ang pamamaraan ng pagngiti ng mga ito. Para daw silang may naamoy na mabango na bigla na lang lumabas ng bahay. Napatingin pa nga siya kay Rika nang sabihin nito na huwag siyang matakot dahil ganun lang daw talaga ang tao sa kanila. Habang papasok sila, nakasunod ang mga tingin ng mga tao. Ang iba ay nanatiling nakangiti habang nakasunod pa rin ang kanilang tingin. Hindi nagtagal, nakita ni lolo na bumaba sa isang kubo ang isang lalaki na sa wari niya'y nasa 85 anyos na at nakasunod ang babae sa kanya na kasing edad lamang din ng lalaki. Matapang ang anyo ng mga ito, bagay na ikinabahala ni lolo, at mas lalong nadagdagan pa ang kanyang kaba nang tanungin nito si Rika kung siya na nga ba. Napangiti naman si Rika at sinagot niya ang kanyang ama ng "Opo, siya na nga po". Napangiti naman ang matanda, bagay na hindi maunawaan ni lolo kung ano ang kanilang ibig sabihin na siya na nga. Nangilabot tuloy lalo si lolo nang makitang ngumiti ang ama ni Rika. Nakita niyang pula ang mga ngipin nito't nakakatakot itong tignan. Nagpakilala ang lalaki na siya nga ang ama ni Rika at ang babaeng kasakasama nito'y ang ina ng dalaga. Masaya sila na nakapasyal daw si lolo sa kanila sapagkat may magaganap na pagtitipon sa kanila. Hindi naman sinabi kung kailan ang pagtitipong iyon. Nagtanong naman ang nagpakilalang ama ni Rika kung bakit ginabi sila, na agad namang sinundan ito na sa kanila lang daw mamalagi muna si lolo sapagkat mapanganib na para bumalik pa. Masyado ng liblib ang lugar at marami daw na mababangis na mga hayop ang naglipa na, lalong-lalo na tuwing gabi. Mainam na bukas na lamang siya ng umaga daw bumalik. Napatingin pa si lolo sa ama ni Rika nang may marinig siyang hindi niya alam kung tama nga ba ang kanyang naririnig. Sinabi kasi nito na kung ay makakabalik pa siya. Napatingin din si Rika sa kanya at napangiti na lamang, saka sinabi sa kanya na pumasok na daw sila sa kubo nila.
Napangiti pa ang ama ni Rika at sinenyasan siyang tumuloy na sa kanilang munting kubo. Nag-aalangan man dahil sa kakaibang ikinikilos na ipinakita sa kanya ng ama ni Rika ay tumuloy pa rin siya. Ramdam na ramdam ni Lolo na may kakaiba talaga sa baryong iyon, ngunit hindi siya nagpahalata. Nagpatuloy pa rin siya sa pagpasok kahit pa nakakaramdam na siya ng takot. Noong gabing iyon, Kuya Bari, sa isip ni Lolo ay nanawagan na siya sa lahat ng santo sa langit dahil halos masuka na siya sa sobrang kaba sa inaasal ng mga kabaryo ni Rika. Pagkapasok niya sa kubo ay inalok daw siya ni Rika ng makakain. Ngunit tumanggi siya dahil busog pa naman daw siya. Napangiti namang napatalikod si Rika at niligpit ulit ang mga pagkain. Napasilip pa si Lolo sa labas at nakikita niyang nananatiling nakatayo ang mga tao sa labas habang matamang nakatitig sa kubo kung nasaan daw sila. Pagbalik ni Rika, hindi na nakatiis si Lolo at tinanong niya kung bakit ganyan umasta ang mga kabaryo nito, bagay na ikinatawa lang daw ni Rika. Anya, naninibago lang daw ang kanyang mga kababaryo dahil hindi sila sanay na may dinadala siyang taga-ibang baryo. Sanay daw kasi ang mga ito na sila-sila lamang ang nagkakakita-kitaan. May bahagi tuloy sa utak ni Lolo na naniwala siya, ngunit may bahagi din na hindi pa rin siya kumbinsido. Hindi daw maalis-alis sa utak niya ang pagdududa, lalong-lalo pa sa pinapakita ng mga kabaryo ni Rika. Maya-maya'y lumabas si Rika, kinausap ang mga taga-baryo. Hindi niya naririnig sapagkat medyo malayo-layo sila. Ang tanging nakikita lamang niya ay ang pamamaraan ng pagtitig ng mga ito sa kanya. Hindi raw nagtagal, napangiti daw ang mga ito ng napakatamis na may kasamang tawa. Nakangiti ding lumingon si Rika sa kanya, bagay na kanyang ikinangiti din ng sapilitan. Lumipas ang ilang oras na pamamalagi niya sa baryong iyon. Nakita niyang naghahanda na ang mga tao sa hindi niya alam kung anong klase ng pagtitipon. Masayang-masaya silang nagsasayawan sa ilalim ng buwan. Nasa gitna nila ang apoy habang paikot-ikot daw sila doon habang nagsasayaw, kumakanta ng musikang hindi niya maunawaan. Nakaupo lamang siya habang pinagmamasdan ang nagkakasayahang mga tao. Nasa ganoon siyang tagpo nang lapitan siya ng ama ni Rika at inalok daw siya ng maiinom. Nag-aalangan man niyang tanggapin, ngunit nang marinig niya ang sinabi ng ama ni Rika na ito daw ay isang paraan ng paghingi niya ng paumanhin dahil tila natakot siya sa kanila. Nagulat lang daw talaga sila nang nagdala ng lalaki si Rika. Kilala kasi nila itong mahiyain at hindi pala kaibigan. Dahil doon, medyo nawala daw ang pangamba ni Lolo sa kanyang narinig at masayang tinanggap naman ang inalok nitong inumin. Isang lagok lang daw ang ginawa ni Lolo at nakangiti pa niyang ibinalik ang baso sa ama ni Rika. Sa hindi daw niya maintindihan o baka namamalikmata lamang siya, nakita niyang nakangiti daw ang matanda na tila ba ngiting masamang tao. Kasunod daw noon ay ang pagkawala ng kanyang malay na hindi na niya alam kung ano ang kasunod matapos siyang himatayin. Nagising si Lolo na akala niya'y nasa isang masamang panaginip lamang siya. Ito daw, Kuya Bari, ang karanasan niya na hinding-hindi niya makakalimutan sa tanang buhay niya at hanggang nabubuhay siya. Anya, nang magising daw siya ay naghihiyawan ang mga tao na akala mo daw ay mga nagwawala sa kanilang mga sarili habang nagsasasayaw at naghihiyaw. Hindi makakilo si Lolo at may kalabuan pa ang kanyang paningin.
Sa isang sulok daw, nakita niya si Rika habang nakangiti na nakatingin sa kanya. Noong akto siyang kumilos, saka lamang niya napansin na nakatali na ang kanyang kamay maging ang kanyang paa. Doon na sinilaban ng sobrang takot si Lolo dahil sa kanyang iniisip na mga anak ng dilim ang baryong kanyang napuntahan. Nais daw niyang magsisigaw, ngunit walang boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Saka lamang niya napansin na siya ay nakabusal pala. Nanginig na ang luha ni Lolo sa tindi ng kanyang takot. Kahit pagdarasal noon, nakalimutan na daw niyang gawin. Totoong-totoo nga daw ang mga kasabihan na kapag ka pinangunahan ka ng takot sa puso mo, kahit pagdarasal ay hindi mo na magawa sapagkat ang nasa isip mo ay ang kamatayan mo. Nagpupumiglas na si Lolo habang nakikitang lumalapit si Rika sa kanya na nakangiti habang hawak-hawak ang itak na napakatalim. Hindi rin niya makalimutan ang sinabi nito na gagawin daw siyang alay sa okasyon para sa buwan, pasasalamat para sa lakas at enerhiya na ibinibigay nito sa kanila sa napakaraming henerasyon at siglo ng kanilang lahi. Doon na napatunayan ni Lolo na mga aswang nga talaga ang mga ito, di naman kaya'y samahan ng mga kulto. Maya-maya'y sumigaw ang kanilang ama na sambahin ang buwan sa salita nito sa antike, bagay na mas ikinatakot ni Lolo. Naisip niya nung mga sandaling iyon, marahil daw ay ito na ang kanyang huling hininga. Pinagsisihan niyang sumama siya kay Rika at naniwala siya rito na aswang daw si Leia. Yun pala, siya ang aswang. Palagi daw kasing sinasabi ni Rika noon kay Lolo na si Leia daw ay anak ng isang aswang, dahilan para iwasan niya ito't nabaling ang kanyang atensyon kay Rika na siyang tunay na anak ng dilim. Walang ibang ginawa si Lolo noon, Kuya Bari, kundi ang mag-iiyak at tanggapin na lamang ang kanyang katapusan. At nanlaki na lamang ang kanyang mga mata nang makitang umaalulong ang mga tao nang lumabas na at nagsabog ng kanyang liwanag ang maliwanag na buwan. Kwento pa nga ni Lolo noon, hindi naman daw literal na nagpapalit anyo sa nakakatakot na mukha ang mga aswang. Para daw mga normal lang na tao na nawawala sa sarili. Nakikita niya kung papaano tila nangingisay ang mga tao doon sa baryong iyon habang itinataas at nakadipa ang kanilang mga kamay at nakatingala sa maliwanag na buwan. May iba namang nag-iiyak, umuungol, umaalulong. Ang iba naman daw ay parang nagsasayaw na tila nababaliw. Humuhuni sila ng mga musikang hindi mo mauunawaan. Nakalawit pa ang kanilang mga dila habang nagpapahid ng mga langis na hindi niya alam kung anong klaseng langis iyon. Normal lamang daw ang kanilang muka, maliban sa sabog-sabog nilang mga buhok at kulay grasa nilang balat. Nagpapaikot-ikot pa sila sa apoy habang sila'y sumasayaw. Natigil lamang sila nang humuni ang tambuli at para silang mga sundalo na biglang huminto at tumayo ng tuwid. Nahati daw sila sa dalawang linya at lumabas ang isang lalaki na nakasuot ng tila mga balahibo habang may hawak na bungo. Ang kanyang tungkod ay ipinapalo niya ng marahan ang dulo nito sa lupa habang siya'y naglalakad. At tila ba'y umuusal ito ng panalangin na siya lamang ang nakakaunawa. Huminto siya pagdating niya sa malaking apoy. Kinuha naman ng babae ang kanyang baston habang ang bungo na hawak nito ay kanyang itinaas. Itinaas baba at nagsayaw pa siya. Para silang grupo ng mga tribo
na nagdaraos ng pagpapagal. Isang klasing tradisyon na gawain bilang pasasalamat sa mga ani na kanilang natanggap. Ang kaibahan lamang ng grupong ito, Kuya Bari, pinasasalamatan daw nila ang mga enerhiyang ipinagkaloob ng buwan, ayon na rin sa sinabi ni Rika kay Lolo. Habang nagsasayaw ang lalaki, ay may dinukot siyang parang pulbo sa loob ng bungo. Saka ito inihagis sa apoy na siyang dahilan para magliyab. Habang ang mga taga-baryo ay huhuni na parang mga kuwago na sabayan pa ng mahinang palakpak na nakatapat sa kanilang mga bibig at mahinang padyak ng kanilang mga paa. Dagdag pa ni Lolo, ang gabing iyon daw ang pinaka nakakakilabot at nakakatakot na bagay na hinding-hindi na niya malilimutan. Humuni ng mahabang huni ang lalaking nakasuot ng balahibo, sabay turo kay Lolo. Nanlaki naman ang mga mata ni Lolo habang nakatingin sa lalaking nakaturo sa kanya. Hindi na daw niya alam ang mararamdaman, lalong-lalo na nang makitang papalapit si Rika at ang isa pang taga-baryo na may daladalang itak at bangkaw. Ang iba naman daw ay naghahalo ng mainit na tubig sa napakalaking kawali. Habang papalapit ang dalawa, saka lamang naisip ni Lolo na manghingi ng tawad sa Diyos. Sinabi niya sa Panginoon na siya na ang bahala sa kanya at sa kanyang mga mahal sa buhay. Kung ito daw ang kanyang kapalaran, ay malugod niya itong tinatanggap. Habang nasa ganoon siyang tagpo na hinihintay lamang niya ang kanyang kapalaran at katapusan, ay nakarinig daw siya ng mga hiyaw na tila ba nasasaktan. Pagdilat niya ng kanyang mga mata, nakita niyang nilalatigo ng mga taong nakasombrero ng malapad ang mga taga-baryo. Nakita din niyang sugatan na din daw si Rika dahilan sa paghataw sa kanya ng mga bagong dating. Ang magulang naman ni Rika ay nakikipaglaban sa mga hindi niya kilalang tao. Mabilis ang kilos ng mga bagong dating. Nagulat na lamang siya nang natanggal ang mga tali sa kamay at paa niya. Tinanggal na rin ang kanyang busal sa kanyang bibig. Napatingin siya sa taong iyon, ngunit hindi niya makita ang mukha sapagkat nakatakip ito. Iginiya siya ng taong iyon sa isang sulok ng baryo at sinenyasan siyang huwag daw aalis kahit anong mangyari na ikinatango na lamang niya. Pagkunway, umalis na ito at nakipaglaban din sa mga nilalang na parang taong grasa. Gulat na gulat si Lolo dahil mabilis ang mga pagkilos nila na akala mo'y hindi normal na mga tao. Nakita din ni Lolo kung papaano paglalatiguhin ng mga bagong dating ang grupo ni Rika. Maririnig daw ang mga malalakas na hiyaw ng mga taga-baryo habang tinatamaan ng hagupit ng latigo. Halos natalo na ang mga taga-baryo. Lahat sila ay nakahandusay na sa sahig nang bigla na lamang may humablot kay Lolo. Napasigaw daw siya sa tagpong iyon na agad namang ikinalingon ng mga naglalaban. May nakatutok ng punyal sa liig ni Lolo habang ang braso nito ay nakasakal sa kanyang liig. Sinabi ng nakasakal kay Lolo na papatayin daw niya si Lolo kung hindi aalis ang mga bagong dating. Sa totoo lang, kinabahan daw po Kuya Bari si Lolo dahil isang pirma na lamang daw ng mga kalawang sa punyal ay mahihiwa na ng taong nakasakal sa kanya ang kanyang liig. Ngunit hindi natinag ang mga matatapang na mga bagong dating. Sinabi ng pinakapinuno na hindi si Lolo ang kanilang sadya kung hindi sila. Doon na nakumpirma ni Lolo na ang mga bagong dating pala ay mga taga-usig ng mga nilalang na nananalanta
at nagdudulot ng perwisyo sa mga taong tahimik na nananahanan. Matagal na panahon na palang pinaghahanap ang lahing ito, ngunit ngayon lamang nila natagpuan. Napag-alaman din ni Lolo na lahi ng Agalon hayupan ang kanyang napuntahang lahi. Ito raw ay ang uri ng mga aswang na nag-aalaga ng buwaya. Sinabi naman ng pinuno ng mga aswang hayupan na pakakawalan lamang nila si Lolo kung pakakawalan din sila ng mga ito at hayaang sila ay makaalis sa lugar na ito. Ngunit desidido ang pinuno ng mga taga-usig na sila ay patayin bago pa makapanalanta ng ibang tao. Napapikit na lang daw si Lolo nang idikit ng pinuno ng mga aswang hayupan ang punyal sa kanyang liig. Ngunit natigil lamang siya nang may magsalita sa likuran ng mga taga-usig na bitawan si Lolo kung ayaw nila na mawalan ng minamahal. Ang boses na iyon ay pamilyar kay Lolo. Nahawi sa dalawa ang mga taga-usig at naramdaman ni Lolo ang panginginig ng nakasakal sa kanya. Nakita kasi nila si Rika na nakaupo habang sakal-sakal ng isa sa mga kasamahan ng taga-usig at nakatutok din sa liig nito ang isang punyal na pwede mo nang gawing salamin. Sinabi nito na bitawan si Lolo at konting pagkakamali lang ng nakasakal sa kanya, hihiwain din nito ang liig ni Rika. Nakiusap naman ang pinuno ng aswang hayupan na pakawalan na lamang si Rika at nangangako silang mamumuhay na lamang sila ng tahimik sa napakalayong lugar at nangangako silang hinding-hindi na sila mambibiktima pa ng mga tao. Ilang sandali pa, binitawan na si Lolo ng ama ni Rika, ngunit si Rika ay hindi pa binibitawan ng nakasakal sa kanya. Muling nakiusap ang ama ni Rika, ngunit ang sabi ng nakasakal na taga-usig ay ang hudyat ng kanyang pinuno ang siyang huling magiging salita kung bibitawan nga ba niya si Rika o hindi. Napatingin si Lolo sa naturang pinuno nang manlaki ang kanyang mga mata. Kilalang kilala niya kung sino ito. Napabuntong hininga siya dahil nakuha naman niya ang kagustuhan ng pinuno ng aswang na mabuhay sila at ang kanyang anak. Ang ama ng aswang hayupan ay nakiusap muli hindi bilang isang aswang kung hindi bilang isang ama. Sinabi pa niya na kahit pa nagtatapang-tapangan daw ang pinuno ng taga-usig nang makitang sinasakal si Lolo, ay makikita sa mata nito ang kagustuhang mailigtas siya dahil siya ay isang ama rin. Nagulat naman ang pinuno at hindi ito nagpahalata. Sinabi pa ni Lolo na alam niyang muntikan na siyang mamatay sa piling ng mga aswang, ngunit hindi ito ang dahilan para hindi sila pagbigyan sa kanilang pakiusap. Kung siya man ay namatay, iyon ang kanyang tadhana. Ngunit siya ay hindi namatay, ibig sabihin may mga dapat pa siyang gawin sa mundong ito. Iniutos ng pinuno ng taga-usig na pakawalan si Rika at hinayaan silang umalis sa lugar na iyon. Nangako naman ang pinuno ng aswang na bilang ganti sa kabutihan ni Lolo, sila ang maghahatid ng balita kung may mga nilalang na katulad daw nila na mananalanta ng mga tao. Nagpasalamat pa nga sila kay Lolo bago sila tuluyang umalis. Hindi na nagulat si Lolo nang makilala ang mga taga-usig. Walang iba ito kundi ang kanyang ama, si Karding, si Udlot at ang kanyang kasintahang si Leia kasama ang iba pa. Nalaman nilang dinala si Lolo dito dahil nakita pala ni Karding si Rika na may inilagay sa inumin ni Lolo at nagduda sila na may kakaiba sa babae. Kaya naman sinundan pala sila hanggang sa nakarating nga sila sa liblib na lugar na ito.
Hiyang-hiya at humingi ng tawad si Lolo kay Leia at napatawad naman siya nito. At dumating ang araw na sila'y naging mag-asawa at kami nga, Kuya Bari, ang mga naging bunga ng lahi ni Lolo. Sa panahon ngayon, isa na ang liblib na lugar na iyon sa Antique na pinakamaganda at napakaunlad. At sa kasalukuyang panahon, hindi na po pinaniniwalaan ang mga aswang. Maaaring bunga lamang sila ng mga imahinasyon ng mga matatanda. Ngunit alinman ang totoo at hindi, tanging ang mga may karanasan lamang ang siyang makakapagpatunay. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang kwento ng aking lolo. Sana po'y mapiling nyo rin po itong basahin sa inyong channel. More power po and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang Elvis. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Kung hindi niyo po mamasamain, ay nais ko pong ibahagi sa inyo ang kwento ng aking tiyahin tungkol sa isang aswang. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Janine. Ang kwentong ito ay karanasan po ng aking tiya Yani. Nang mga panahong iyon ay nasa 3 buwang buntis ang aking tiyahin. Ang mga bahay pa noon sa probinsya ng kanyang asawa ay magkakalayo sa isa't isa. Doon kasi sila namamalagi matapos silang ikasal, kung kaya malayo si Tia Yani kina Mama. Mag-isa lamang sa kanilang bahay si Tia Yani. Nadestino kasi sa ibang probinsya ang asawa nito, kung kaya minsan lang din kung umuwi sa kanilang bahay. Mga nasa 6 na buwan nang namamalagi sina Tia Yani sa probinsya ni na Tio Marnel nang madestino siya sa ibang probinsya. Hindi naman napigilan ni Tia Yani ang kanyang asawa dahil trabaho niya iyon. May kapatid naman si Tio Marnel sa probinsya nila, subalit malayo ang bahay nito sa bahay ni na Tia Yani. Subalit kahit ganoon ay hindi naman siya nalilimutan ng kapatid ng kaniyang asawa. Minsan ay pinupuntahan naman siya ng kanyang hipag, subalit umuuwi rin naman ito kaagad. May pamilya rin kasi itong inaasikaso, kung kaya hindi nito masamahan si Tia Yani lalo na tuwing gabi. Kahit nagustuhin man ng kanyang hipag na samahan siya sa kanilang bahay ay hindi naman ito magawa dahil hindi nito pwede pabayaan ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak. Noong una ay ayos lang naman iyon sa kanya dahil hindi naman siya nababahala o natatakot. Hindi pa kasi siya nakakaranas ng kakatakutan o kahit na anumang kababalaghan sa bahay nila. Isa pa ay wala namang nauusong balita na mayroong aswang sa kanilang lugar. Hanggang sa humantong na sa 6 na buwan na noon ang kaniyang tiyan at doon nagsimula na siya ay makaranas ng pang-aaswang na labis namang nagbigay ng takot at pag-aalala sa kanya. Isang gabi, nag-aayos na ng kanyang higaan si Tia Yani. Nagmamatsyag pa nga siya sa kanyang paligid dahil may kakaiba siyang nararamdaman ng mga sandaling iyon. Hindi niya maipaliwanag kung bakit ramdam niyang maalinsangan ang kanyang paligid. Subalit kahit na ganoon ay pilit niyang ipinagsawalang bahala ang bagay na iyon. Ipinagpatuloy na lamang niya ang kanyang ginagawa. Nang matapos siya ay nagpasya kaagad siyang matulog na lang. Nakahiga na siya noon
at akmang ipipikit na sana niya ang kanyang mga mata nang makarinig siya ng kaluskos sa bintana ng kanyang silid. Noong una ay hindi na lamang niya pinansin iyon, subalit makalipas ang ilang minuto ay mas lumakas pa ang mga pagkaluskos. Hindi pa siya bumabangon sa kanyang pagkakahiga at nagmatsyag na lang muna sa kanyang paligid. Hanggang sa ilang minuto na ang nakakaraan ay hindi pa rin tumitigil ang mga pagkaluskos na kanyang naririnig. Sa pagkakataong iyon ay nagsimula ng kabahan si Tia Yani. Pakiramdam niya ay hindi gawa ng hayop ang naiisip niyang kumakaluskos roon. Ipinagpatuloy pa muna niya ang kanyang pagmamatyag sa kanyang paligid. Maya-maya ay hindi na siya nakatiis. Dahan-dahan siyang bumangon sa kanyang higaan at naglakad patungo sa bintana ng kanyang silid. Habang naglalakad siya ay nanindig ang kanyang mga balahibo sa kanyang katawan. Ilang sandali pa, nasa harap na siya ng bintana ng kanyang silid. Nagdadalawang isip pa raw siyang sumilip doon, subalit bugso ng kuryosidad ng kanyang nararamdaman ay hindi na niya napigilan pa ang kanyang sarili na sumilip roon. Nais kasi niyang malaman kung anong nilalang ang may gawa ng mga kaluskos na iyon, kahit pa na hindi siya sigurado sa maaaring makikita at kalalabasan ng kanyang gagawin. Nang nakasilip na si Tia ay tiningnan kaagad niya ang parte kung saan niya naririnig ang ingay. Noong una ay wala pa siyang nakikita, ngunit makalipas lang ang ilang sandali ay may naaninag siya. Halos manginig ang kanyang tuhod nang makita niya ang tila mahabang dila na siyang kumakaluskos doon. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Ramdam niya rin na tila bigla na lang nanigas na parang estatwa ang kanyang katawan. Hindi niya mapigilang manginig ang kanyang mga tuhod. Samot-saring bagay na rin ang pumasok sa kanyang isipan. Isa na roon ay baka atakihin siya ng kung anumang nilalang na may-ari ng ganoong bagay at kunin sa sinapupunan nito ang sanggol na ipinagbubuntis niya. Pinilit niyang kumilos at dahan-dahan siyang napaatras at napaupo sa kanyang higaan. Naiiyak na rin siya ng mga sandaling iyon dahil hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Naisip niyang lumabas sa kanyang silid upang tunguhin sana ang bahay ng kanyang hipag, ngunit pinipigilan siya ng kanyang isiping maaari siyang atakihin ng nilalang na nagmamay-ari ng mahabang dila na nakita niya. Nilakasan na lamang niya ang kanyang loob habang nagdadasal na sana ay walang mangyayaring masama sa kanila ng kanyang anak. Diyos ko, ilayo niyo po kami ng aking anak sa kapahamakan. Itaboy po niyo ang kung anumang nilalang na nasa paligid ng aking tahanan. Paulit-ulit na bigkas niya ng mga katagang iyon habang nakapikit ang kanyang mga mata. Nilakasan na lamang niya ang kanyang loob. Maya-maya pa ay nawala na rin ang mga pagkaluskos sa bintana ng kanyang silid. Inakala pa niyang wala na
ang nilalang na may gawa noon, ngunit nagkamali siya. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Bigla kasing nagkaroon ng mga pagyabag sa bubungan ng bahay kung kaya nakaramdam siya ng takot. Hindi naman nagtagal ang mga pagyabag na iyon at nawala na rin. Sa pagkawala ng mga pagyabag sa bubungan ng bahay nila ay nakarinig na lang siya ng malalakas na paghuni ng tiktik, hudyat napapalayo na ito. Napabuntong hininga na lamang siya dahil doon. Laking pasasalamat naman niya at pinakinggan ng Diyos ang kanyang dalangin. Napahinga na lang siya sa kanyang higaan hanggang sa hindi niya namalayang nakatulog siya. Kinaumagahan, pinuntahan siya ng kanyang hipag kung kaya ikinuwento niya rito ang kanyang nakita. Naku, pasensya ka na, Yani. Hindi ako nakapunta rito kagabi. Iyak kasi ng iyak ang aking anak. Wika ng hipag niya. Ayos lang yun, ate. Ang mahalaga naman ay walang nangyari sa akin at sa anak ko. Tugon naman ni Tia Yani sa kaniyang hipag. Mag-iingat ka, Yani, lalo na at dinadalaw ka ng aswang. Buntis ka at iyon ang dahilan kung bakit babalik-balikan ka rito. Dagdag na wika ng kanyang hipag. Napatango naman siya bilang tugon rito. Nang mga sumunod na gabi, bago matulog ay nagmamatsyag muna si Tia sa kanyang paligid. Kung mapagtanto niyang walang kakaiba sa paligid ay natutulog kaagad siya. Kahit papaano ay nabawasan ang pagkabahala ni Tia Yani nang ilang araw ring siyang hindi pinararanasan ng aswang. Subalit isang gabi, dahil sa pagiging kampante na hindi siya makakaranas ng aswang kung kaya nagulantang siya nang makarinig siya ng paghuni ng tiktik sa kanyang paligid. Dali-dali siyang napabangon sa kanyang higaan at naupo. Kinuha rin niya ang buntot ng pagi na ibinigay sa kanya ng kanyang hipag. Hinawakan niya iyon ng mahigpit habang nagdarasal. Muli siyang nakarinig ng mga mahihina ngunit mabibilis na paghuni ng tiktik. Nagsimula na rin siyang manginig ng mga oras na iyon. Pahina ng pahina ang paghuni ng tiktik, ngunit pabilis naman ng pabilis na animoy tinatakot nito si Tia Yani. At dahil doon ay hindi na nakapagpigil si Tia kung kaya napasigaw na siya. Hindi ako natatakot sa iyo, sigaw niya. Hindi naman inasahan ni Tia Yani ang mga susunod na mangyayari. Bigla na lang kumalabog ng ilang beses ang bubungan ng kanilang bahay. Nagsimula na ring kuskusin ng nilalang na nasa itaas ang atip nito na animoy nais nitong sirain iyon upang makita si Tia na nasa loob. Sigaw ng sigaw si Tia Yani na hindi siya natatakot at handa siyang labanan ang aswang. Pinipilit niyang palakasin ang kanyang loob dahil naiisip niya ang kanyang anak na nasa sinapupunan niya. Nakahawak pa nga siya sa kanyang tiyan habang iwinawasiwa sa ere ang hawak nitong buntot ng pagi. Walang ano-ano
ay nakarinig na si Tia Yani ng mga pagsigaw sa labas ng kanyang bahay. "May aswang!" Paulit-ulit na sigaw. Maya-maya pa, may kumatok na sa pinto ng bahay ni Tia, kung kaya pinagbuksan niya iyon. Tumambad sa kanya ang kanyang hipag na noon ay may dalang itak. May mga iilang kapitbahay na rin silang nasa labas at ang iba ay nagtatakbuhan dahil tumakbo raw ang aswang, kung kaya hinabol nila ito. Nang gabing iyon, laking pasasalamat ni Tia Yani sa kanyang mga kapitbahay na rumisponde sa kanya. Binantayan din siya ng mga kalalakihan sa labas ng kanilang bahay. Noon lang din nalaman ni Tia Yani na may bali-balitang mayroong aswang sa karatig baryo ng kanilang lugar. Dahil sa nangyaring iyon, ay sinamahan muna siya ng kanyang hipag sa kanilang bahay. Nang malaman iyon ng kanyang asawa, ay pinagsabihan niya ang kanyang kapatid na sa bahay na muna nila Tia Yani siya matulog. Sumang-ayon naman ang hipag ni Tia dahil sa sinabi ng kanyang asawa. Dahil may kasama na siya sa loob ng kanilang bahay, kahit papaano ay hindi na gaanong natatakot si Tia Yani. Ilang buwan din bago sila huling pinaranasan ng aswang bago niya ipinanganak ang kanyang panganay na anak. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking email. Gumagalang, Janine. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Gayon din sa mga tagapakinig ng inyong channel. Isa rin po ako sa mga sumusubaybay sa bawat kwentong binabahagi nyo araw-araw. Kaya iyon ang nagtulak po sa akin upang ibahagi ang isa ring kwento mula sa kabataan ko. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Tenyong. Sa probinsya ng Camarines Sur kami noon naninirahan. Kasama ang malaking angkan namin. Kilala ang pamilya namin bilang mga antingero. Maraming mga tao galing sa iba't ibang lugar ang dumadayo pa sa amin para lang magpatulong at magpagawa ng pangontra. Si Tatay Nestor, ang aking amang albularyo na kapwa ring antingero. Si Nanay Elia ay marunong din sa mga anting-anting at ang tatlo ko pang mga kapatid na si Julio, Carding at Melchor ay mga antingero din. Ang lahat ng kanilang alam sa mga agimat at anting-anting ay nagmula sa aking lolo Urbano. Ako lamang po ang hindi naturuan ng tamang paggamit ng mga anting-anting. Kaya masasabi ko, Kuya Bari, na hindi ako kasapi sa angkan namin. Isang araw, lahat po kami ay naghanda ng mga kagamitan na dadalhin sa Sorsogon sapagkat nabalitaan namin noon na pumanaw na ang ina ng Nanay Elia ko. Hindi mawawala sa aming bag ang mga importanteng agimat na maaari naming gamitin sa masasamang nilalang. 4:30 ng umaga. Doon kami naghintay sa barkong dadaong sa Pangpang. Makaraan ang mga oras. Kami ay nakasakay na at tuluyang umalis na. Maliit na barko lamang ang sinakyan namin ng panahong iyon. Hindi kasi kaya ng aming bulsa na sumakay sa malalaking barko, kaya ayos na sa amin ang maliit lamang. Hindi pa ako nakakapunta sa isla na kung saan nakaburol ang aking lola. Sa kasamaang palad,
isang beses ko pa lamang nakita ang aking lola. Noong minsang napadalaw siya sa amin at matagal na po iyon. Kapag dumating na tayo roon, huwag kayong lalayo ha. Babala sa amin ng tatay Nestor ko. Ang tubig ng karagatan ay napakaningning kapag gabi. Nasa labas ako at dinadama ang sariwang hangin na dumadampi sa aking balat. Ano kaya ang itsura ng isla? Marami kayang tao roon? Kinaumagahan, ligtas naman kaming nakarating sa isla. Isa-isa kaming tinulungang bumaba ng 2 tripulante sa pangpang. At iniabot ni Tatay Nestor ang bayad namin sa pagsakay. Kailangan pa nating sumakay sa tricycle. Hindi pa rito ang mismong barangay ni Nanay. Wika ni Inay na kinakarga ang dala niyang laing. Ilang minuto lang ang tinagal ng biyahe at sa wakas po narating namin ang barangay Punsalan. Nakaramdam ako noon ng gutom. Subalit wala kaming mahanap na pwedeng kainan. Tumingin-tingin kami sa unahan at doon nga namin nahanap ang isang karinderya. Nagtanong kami kung anong pwedeng makain. Ano po ang tinda ninyo? Marahang tanong ng tatay ko sa lalaki. Wala siyang naging tugon sa amin pero inilatag niya ang isang pansit na tila umaapaw ang sahog. Purong karne ang sahog nito at sa murang halaga lang, bastante ka na. Si tatay ang unang tumikim. Ngunit iba ang kanyang naging reaksyon. Parang napapikit siya nang malasahan niya ang karne. Anong problema? Nagtatakang wika ni Nanay habang hinihimas ang likod ni tatay. Huwag niyong titikman ha. Masama ang kutob ko sa pagkain yan. Bayaran mo Elia, aalis na tayo. Marahang saad ni tatay sa amin. Hindi na namin nakain pa Kuya Bari ang pansit na iyon. Takam na takam pa man din ako. Dahil nakutuba ni tatay na hindi karni ng baboy o baka ang sahog. Kung hindi, baka daw laman ito ng tao. Sa pagkakataong iyon, alam ko nang may iilan pa rin palang aswang. Alam kong nakakatakot pero batid kong nariyan naman ang pamilya ko para proteksyonan ako. Gayon ding sila'y mga antingero. Maraming matataas na puno sa daan. Rason kung bakit makulimlim sa baba nito. Walang gaanong mga bahay sa bahaging kinatatayuan namin. Saad ni Nanay, talagang liblib ang kanilang lugar kaya hindi malayong pamugaran ito ng mga aswang at iba pang mga koneksyon sa itim na mahika. At hindi nga po nagtagal. Nakarating naman kami ng matiwasay sa bahay ng nanay ko. Naabutan namin ang iba pa niyang mga kaanak na naroon din sa burol. Kasama ang mga kapatid ko ay taimtim kaming nagdasal sa kaluluwa ng aming lola na sana'y maging payapa ang kanyang paruroonan. Ramdam ko sa aking ina ang pagtangis, gayong natural dahil na maalam ang kanyang minamahal na ina. Makalipas lang ang ilang sandali, ako po ay lumabas. Naabutan ko ang iba ko pang mga pinsan at si Tia Nora. Nagkausap kami ng kapatid ni Nanay. Anya, matanda na talaga ang lola at marami ng iniindang karamdaman. Habang kami ay nagkwekwentuhan, napansin ko tuwing gumagabi na, lahat ng pinto ng bahay ay sinasara nila. Walang bintana ang natitirang bukas, kasabay ng paglagay nila ng mga luya at asin sa bawat kanto ng bahay. Iyon daw ay para mapangalagaan ang bangkay ng patay laban sa mga aswang sa lugar nila.
Ano? Paano naman nila magagawa yun? Pagtatakang tanong ko kay Tia Nora. Sinasabing kinukuha daw di umano ng mga aswang ang labi ng katawan ng isang patay at pinapalitan gamit ang katawan ng saging. Kaya sa oras ding iyon, inatasan kami ni nanay na bantayan ang kabaong at sila'y maghahanda para bukas. Magdamag po kaming nagbantay ni Melchor. Hindi namin inalis ang aming tingin sa kabaong. Oras-oras din naming tinitingnan kung katawan na ba ng saging ang nasa loob. Kinaumagahan, mainit na sopas ang agahan namin. Pansamantala akong lumabas kasama ang mga pinsan ko. Nag-ikot-ikot kami sa barangay at pumunta sa dalampasigan. Doon ko nakilala si Aling Esang. Nakasabay ko pala siyang pumunta sa dagat. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nagpakilala siya bilang matalik na kaibigan dati ni Nanay Elia. Matagal na daw silang hindi nagkikita at miss na raw niya ang kanyang matalik na kaibigan. Ay ganun po ba? Sige po, pumunta po kayo sa bahay. Naroon po si nanay. Naku, matutuwa yan kapag nakita po kayo. Masayang sabi ko kay Aling Esang. Nagpaalam ako sa kanya dahil alam kong hinahanap na ako ng mga magulang ko. Naglakad na kami pauwi hanggang sa naabutan kong gumagawa ng palakol si Tatay Nestor. Marami siyang anting-anting kaya hindi layong mas malakas siya kumpara sa mga aswang. Ang mga kapatid ko ay kapwa antingero rin kaya ligtas kami. Pati na rin si Lola. Kinagabihan ng mismong araw na iyon, Kuya Bari, ginawa ulit ni Tia Nora ang nakasanayang paglalagay ng mga pangontra sa sinasabing mga aswang. 7:00, inaya na kami ni Tia Nora na maghapunan. Dinuguan ang ulam namin ng gabing iyon. Talagang naparami ang kain ko dahil ubod po talaga ng sarap ang luto ng aking tiya. Maging ang mga kapatid ko ay sarap na sarap din. Makatapos kaming makakain, pansamantalang nagbanyo ako. Kalaunan, ipinagpatuloy ko na nga ang pagbabantay ko. Dahil sa pagod at kabusugan ko, unti-unting pumikit ang aking mga mata. Pinipigilan ko naman pero hindi ko talaga nakayanan, Kuya Bari, kung kaya't nakatulog po ako. Tenyong, gumising ka! Natatakot na boses ni Julio. Nang idinilat ko ang aking mga mata, nakita kong kaming dalawa lang ni Julio ang naroroon sa loob. At sinundan ito ng malakas na kalampag sa bubong ng bahay nila. Malakas na ginagalaw ng nilalang na nasa itaas ng bubong ng bahay. Para niya itong hinuhukay. Ramdam ko ang matatalas niyang kuko na dumadampi sa yero. Tawagin niyo si tatay, bilis! Sigaw na tinig ni Julio. Kumaripas ako ng takbo patungo sa kusina. Naroroon si nanay at agad kong pinaalam tungkol sa nangyayari sa loob. Kung kaya't walang takot naman na lumabas si tatay at iba ko pang mga kapatid. Nang makita nila ang aswang na nakayuko sa parting bubungan, walang ano-anong dinaplisan ni tatay ang hita nito. Gamit niya ang ginawa niyang palakol resulta ng kanyang pagkahulog. Mabilis naman itong nakatayo at nakatakas.
Nabakas ang kaba sa dibdib ko ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Nagkagulo kaming mag-anak hanggang sa bigla na lang tumahimik ang paligid. Dumaan ang gabi. Huling araw na noon ng burol ng aking lola. Maaga pa lang marami ng mga taong pumupunta upang makiramay. Dahil doon ay naging abala kami sa mga bisita. Nalimutan ko na ang nangyari noong isang gabi. Mga kaibigan at taga-roon din sa mga barangay ang nagsilapitan. Hindi nagtagal, nagsimula na nga noon ang pagdarasal ng mga matatanda. Habang abala naman si tatay sa paghanda ng mga pagkain. At doon ko na nga nakita si Aling Esang na papalapit sa bahay. Nagbigay galang ako sa kanya at dali-dali akong pumasok sa kusina upang tawagin ang aking ina. "Umalis ka rito. Wala kang karapatan pumunta sa burol ng aking ina." Galit na wika ni nanay kay Aling Esang. "Ano bang problema?" Hindi na natapos ang sasabihin ay nagsalita na muli si nanay. "Umalis ka na kung ayaw mong masunog ng maaga." Pangatwiran ng nanay Elia ko na parehong sitwasyon ay galit na kay Aling Esang. Nakatingin lamang si Aling Esang at walang nagawa ang ginang at umalis na lang ito. Tinanong ko siya kung bakit ganoon na lamang ang kanyang galit kay Aling Esang. Walang naging paliwanag si nanay at mabilis na tumakbo papasok. Lubos naman akong nagtataka sa mga nangyayari, Kuya Bari. Lumipas lang ang ilang oras, wala pa ring binabanggit si nanay at iba pa niyang mga kapatid tungkol sa kanila ni Aling Esang. Hanggang sa pumatak ang 8:00 ng gabi. Huling gabi ng burol, kaya inaasahan kong dadalo ang mga malalapit na kakilala ng aking lola. Hindi nga ako nagkamali. Maraming pumunta upang maghatid ng kanilang pakikiramay. Nasa loob po ako noong bahay, katabi si nanay habang kinakausap ang mga tao. Nakikinig din ako ng mga kwento nila tungkol sa yumaong lola ko. Nang hindi ko namalayan ang pagpasok ng isang pamilyar na babae sa loob. Nakaitim siya at nakaharap sa kabaong na tila pinagmamasdan ang bangkay. Tumayo ako ng bahagya at nilapitan ang babae. Kitang-kita ko, Kuya Bari, na marahan niyang binubuksan ang salamin ng kabaong. Ano pong ginagawa niyo?" Tarantang sigaw ko rito. Nagsitingin na naman ang mga tao sa loob, pati si nanay. Nang maramdaman ng babae na nahuli ko siya, agad itong tumakbo palabas. Subalit naroroon si tatay at siya'y napahinto. Ang babae ay walang iba kung hindi si Aling Esang at doon ko na lamang na aswang pala siya. Dahilan kung bakit may alitan sila sa pagitan ni Nanay Elia. Sinunggaban siya ni tatay kaya tumilapon siya sa lupa. Nagsitakbuhan ang mga tao sa burol dahil sa matinding takot na madamay sila. Dumating din ang 2 pang kasamahan ni Aling Esang na planong kunin ang labi ni Lola. Wala silang ideya na galing sa angkan ng antingero ang pamilya namin. Hindi nila batid kung sino ang kanilang sinasagupa. Walang naging laban ang mga aswang nang gamitin ng mga kapatid ko pati ni tatay ang kani-kanilang mga agimat at anting-anting. Walang ano-ano ay naghiyawan na lang ang mga aswang nang matikman nila ang lakas ng bawat anting-anting. Walang naging laban ang mga ito. Nagulat sila dahil kapwa malalakas ang kanilang kinakalaban.
Sumuko ang mga ito na tila naduwag talaga. Pinabayaan na lamang ni tatay na makatakas ang tatlo alinsunod sa kagustuhan ni nanay. Wala na silang laban, kaya hayaan na lang natin sila. Wika ni nanay sa amin. Kahit na may nagawang kasalanan si Aling Esang, sinuklian pa rin siya ng kabutihan ng aking ina. Kitang-kita namin, Kuya Bari, ang mga reaksyon ng mga aswang. Tila sila ay nauupos na mga kandila dahil parang pasong-paso sila. Hindi nila alam ang kanilang gagawin sa bawat ritual at orasyon na ginawa ng aking pamilya. Tila napalaban sila sa isang gera na hindi sila handa. Magmula po noon, hindi na raw nagpakita ang mga aswang at si Aling Esang. Naging matiwasay naman po ang libing ni Lola. Pagkatapos po noon ay bumalik na kami sa bayan ng Camarines Sur at ipinagpatuloy ang aming pamumuhay. Isang pangyayaring hindi ko po malilimutan dahil sa unang pagkakataon ay nakatagpo po ako ng isang tunay na aswang. Ang aking ipinagtataka lamang, Kuya Bari, ano po ang dahilan at kukunin nila ang labi ng aking lola? Anong gagawin nila sa bangkay noon? Kakainin ba nila iyon? O may gagawin ba silang kababalaghan? Iyan po ang mga katanungan na hindi ko na naitanong pa sa aking ina. Hindi ko talaga makakalimutan ang mga itsura ng mga nilalang na iyon. Talagang nakakatakot po talaga, Kuya Bari. Natakot din ang mga ilan sa mga tao na bumalik pa sa burol dahil sa pangyayaring iyon. Kumalat din sa aming buong baryo ang balita tungkol sa mga aswang, kung kaya't maging sila sa tuwing magkakaroon po ng burol ay nagiging alerto din sila tuwing sasapit ang gabi. Baka daw umatake muli ang mga aswang na napag-alamang kong balbal pala ang tawag doon. Hindi man ako natuto sa paggamit ng agimat, Kuya Bari, o anting-anting, pero ayos lang po ito sa akin. Basta alam kong sigurado ako at laging protektado ako dahil mayroon akong angkan ng mga antingero. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po, pati na rin sa mga nakinig po ngayon kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. Hanggang sa muli po, and God bless po sa inyong lahat. Lubos na gumagalang, Tenyong. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.